bagong pananaw. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos marahinal daw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatakbo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito po sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pagkikipagtulungan natin sa Camarines Norte Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Isang oras po tayong magkasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At syempre, sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang araw, bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Binsons. Ngayon pa lang, kami po ay taus-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa FB page din ng DWEN 100.5 FM, ang ating partner radio station dito sa probinsya ng Camarines Norte. So ayan, ngayong araw ay ipagpapatuloy po natin ang talakayan sa paksaparing Raising Organic Hogs kasi di pa po tayo natapos ng nakaraang linggo. So makakasama po nating muli ang mahusay at masipag na Provincial Livestock and Poultry Program Coordinator ng CAMSUR at NC2 holder on Organic Agriculture, Ma'am Tess Brascia. Magandang umaga, Ma'am Tess. Good morning. Mulit tayo ay magkakapanayam o magtatalakayin tayo tungkol sa ating School on the Air on Organic Agriculture. Ang topic natin ay yung Organic Hog Raising. Ngayon ay bibigyan tuon natin yung iba pang aspeto ng pagbababuyan sa organikong pamamaraan. Pupunta na tayo dun sa physical requirements in organic hog raising. Ano ang mga nakapalaman doon sa sinasabi nating physical requirements? Una, yung paano yung suitable land site for organic pig production. Kailangan yung pigs must have access sa outdoor all year round based on sa ating Philippine native swine. Pangalawa, must be relatively level and free draining in a low rainfall area. Ibig sabihin, ang ating dapat lagyan ng ating babuyan ay may kumbaga drained siya, hindi siya dapat na ng tubig, kung dapat na tutuyo. Pangatlo, availability of clean and fresh water near to the selected land for pig farming. Pangatlo, sa pagpili ng ating site, ay kailangang mayroon tayong available na malinis at fresh na tubig na malapit sa ating paglalagyan ng ating babuyan. Then, sunod ay good transportation available or else para yung pagbibenta at yung pagbibili natin ng ating mga kailangan o inputs gaya ng feeds at iba pa ay malapit sa transportation site. Kaya kung minsan sinasabi natin dapat mas accessible. Dapat accessible. Ngayon punta tayo doon sa housing design na favorable o kaaya-aya for organic pig farming. Generally, dapat ma-meet natin yung normal situation o yung na ang ating baboy. Ano ba yun? Yung tungkol sa pagkain, sa kasi o yung living requirements. Kaya yung bigay natin yung tamang espasyo ng ating baboy. Ano yung space requirement?
Then, dapat may regular access o mayroon siyang yung environment niya ay parang binibigay mo o yung naturalesa kung saan siya unang tumira. Yung dapat may naiinitan, may fresh air, then mas maganda yung kung baga yung weather condition niya ay nakukuha niya. Yung may sunlight, saka yung hindi siya nauulanan. Then pag maganda ang yung housing ay kumbaga napiprevent ang pagpasok ng disease o pag-spread ng disease. Kaya ang natin yun ay para magkaroon tayo ng natural barrier. Ano po? Then proper distance ng housing sa iba-ibang age groups. Halimbawa, yung winners o yung bagong walay ay dapat iba rin yung housing nun doon sa mga growers, saka sa finisher, o saka sa mga nanganganak. Ano po? Kaya ang kasabihan kasi yung mas maedad na ang baboy ay may mataas na ang immunity, saka resistensya sa mga sakit in compare mo doon sa mga maliliit o younger pigs. Then, isa pang napakahalaga sa paggawa ng housing ay layout. The shed must be farthest from the entry gate. Kung bagay yung babuyan mo, kung maaari lang ay malayo sa entrance ng iyong gate o yung iyong farm. Para kung baga, yung isa ito sa biosecurity measure na ating ipapatupad. Then, sunod yung sow area. Una muna yung sow area. Then, winner, yung bagong walay. Then, yung grower finisher. Pinakahuli yung farming shed, kung saan siya manganganak. Dapat mas malayo sa pag-enter ng tao. Then, yung holding pens naman para sa pagbenta ng ating baboy na fatteners. Yung office natin, kailangan mas malapit lang doon sa loading ramp. Kasi doon sa loading ramp, doon magkikilo, doon magbabayaran, kaya dapat yun ang medyo mas malapit sa gate. Ano po? Sunod naman, sa ating small backyard operations, kailangan yung mura at saka locally available materials na mas kailangan natin gamitin tulad ng bamboo saka nipa. Yung babuyan natin sa backyard, dapat na-construct natin medyo sloping, yung may drainage and well-drained area para hindi maging medyo maputik saka convenience sa ating pagtatrabaho. Then, yung pakainan, saka painuman, kailangang ibigay natin sa ating baboy kahit siya ay backyard. Ano po? Sa malaki ang operations naman o sinasabing commercial, ang farrowing stalls ay napakahalaga. Ano sinasabi nating farrowing stalls? Yun doon manganak ang ating baboy para hindi hindi madaganan o ang tinatawag nating crossing. Para makontrol natin yun. Yan. Para ma-reduce yung piglet mortality. Sabi nga, due to crossing of piglets. Ano yung crossing? Yung nadaganan, naapakan. Yan. Isa yun sa mga sinasabi natin crossing. Then, yung painit or heat lamps or electric brooders, kailangan din yun sa survival ng ating newborn pigs. Kung halimbawa wala naman tayong mga heat lamps, yung box, minsan gumagawa tayo ng box, lalagyan ng old sacks or thickly beaded straw. Yung rice straw, lalagyan natin. Rice hull or sawdust para maging comfortable, maging warm ang ating pigs. May mga ginawa tayo, may mga sinasabing sample design, yung convection roof, yung no-bat technology. Kasi yung convection roof o sinasabing monitor, yan, continuous air. Yung hot air niya nag-escape from the roof.
maintain 2 square meter area per head to attain desired size and weight. Kaya po, halimbawa ang ating fatteners, kailangan natin 2 square meter per head. Tandaan natin na ang space requirement dapat tulugan niya aside from the feeders and the drinking area, 2 square meter per head. Kaya halimbawa, ikaw ay may 5 aalagaan na baboy, papalakin mo, gagawing fatteners, ang area na must be 2 by 5 to make it 10 square meter. Kasi 2 square meter per head times 5 is 10 square meter. Yan po. Then, kailangan talaga yung feeding trough. Pwede rin tayong gumawa o mag-improvise ng feeding trough. Pwede rin konkrito or cemented. Yan. Basta yung mahalaga ay yung 2 square meter na space requirement kada baboy, kada fatteners. Yan. Makikita natin na mayroon na iba't ibang design. Yung iba, pag halimbawa, mapera na, yun. Ang gagawin nila is yung steel matting or doon ang steel na yun, yung sa walling. Not necessarily sa beddings. Kasi yung beddings nga ay gagawin natin yung yung organic na mga rice hull, sawdust at iba pa. Then, pwede rin tayo mag-improvise ng feeding troughs or yung mga inuman. Yun. Ang iba nga, pag maliliit pa, ginagawa lang nila yung sa yung used tires ng mga, usually yung truck sa buses, kasi medyo malaki-laki yun. Sa fattening pens, 2 square meter per head. Pwedeng gumamit tayo ng mga indigenous materials. Ano yung mga indigenous materials na pang-roofing? Nipa, kogon. Yung coconut shingles, yun. Ang iba. Then, bamboo. Yan. Yan sa mga ginagamit. Then, pero na ang ating housing ay a combination of hollow blocks and indigenous materials. Yung hollow blocks ay yun ang nasa footing ng ating wall. Isang hollow blocks na binabaon, then nakaangat yung dalawa o 3 hanggang yung didig kasi tayo ng 1 meter. 1 metro. Yung roofing naman, pwede rin tayo ng combination ng corrugated GI sheet. Then, yung iba, indigenous materials na lumber, coco lumber, yun. Yun na ang yan, paglalagyan ng ating roofing. Combination. Kaya, kung natin doon sa beddings, diba napag-usapan na natin na yung lalagyan mo siya ng, ang mga beddings natin, rice hull, sawdust, coco coir, salt, soil. Mamaya po ma-discuss natin o tatalakay natin kung ano-ano ang kahalagaan ng mga yon. Ang space requirements ng ating sow, halimbawa, sow is 1.8. Kasi yung sow is 1.8 lang kasi may farming stall. Hindi siya free to roam around. Kung hindi siya pwedeng mag-ikot-ikot, kaya naka-stall lang siya. Ang area na is 1.8. Yung 1.8 na yun, yung naka-farrowing crate niya siya na 0.6 or 0.75 and by 2 meters yung yung length. Kaya yung sa 1.8, yung 0.6 ay nasa sa farrowing stall, i-minus mo yung 1.2 doon nasa side na yun. Bali yung sa kabilang side is 0.6, yung sa kabila naman is 0.6. Kasi doon maglalaro yung mga piglets. Then, yung sa fatteners na ay natalakay na natin na 2 square meter. Kung halimbawa naman yung bore ay 5. 5 square meter per bore.
Ngayon po, dadako tayo sa housing requirements for growing organic hog. Ano-ano yun? Una, dapat maganda ang ating tulugan nila. Good beddings. Pangalawa, dapat shaded. Protection para ma-protect siya from extreme weather conditions. Ano yung mga extreme weather conditions? Too much rain or too much sunshine. Yan. Then, pangatlo, dapat may complete watering and feeding troughs. Kahit nga backyard or na gagamit tayo sa organic hog production, mas maganda yung lalagyan natin siya ng bite nipple or automatic drinker. Ayan. Isa pang requirements para magkaroon ng magandang organic hog ay good ventilation or air circulation. Yung kang monitor type or semi-monitor type ay maganda. Lalong-lalo na kung medyo marami-rami ang ating aalagaan. Kaya lang, halimbawa, ang aalagaan mo isa, dalawa, mas pwede na rin yung shed type or semi-shed type. Isa pa rin sa napakahalagang requirements para sa pagpalaki ng ating organic hogs ay good drainage system. Ano sinasabi natin good drainage system? Kailangan na yung ating babuyan ay hindi na aanuhan ng tubig. Dapat drained o kumaga palaging natutuyo. Kung may ulan man siya, ay dadaan lang yun doon sa tabi at tuyo kaagad. Yun ang sinasabi natin good drainage system. Yun, balikan natin yung bedding materials. Ang bedding materials o yung tulugan, kaya sinasabi ng ating bedding ay para ma-provide o mabigyan natin ang ating mga hayop ng comfortable, clean and absorbent. No stress, no mortality. Kailangan hindi siya ma-stress at hindi siya para hindi siya magkasakit, then hindi siya mamamatayan. Yan. Then sa organic bedding materials, yun sabi natin, napagtalakay na natin nung una na nababawasan yung ammonia volatilization. Saka na-improve ang air sa loob ng housing. Kung halimbawa kasi, ang housing mo ay medyo kulob ang walling, then doon ka sa conventional, di ba? Maraming naiimit na ammonia, yung ammoniang yun ay hindi nakalalabas, yun mismo ay pwedeng magkaroon ng sakit ang ating mga hayop. Kasi doon lang yun magsa-circulate sa loob, hindi makakalabas. Kaya yun ang sinasabi natin, kailangan ang ating bedding materials ay mabawasan ang ammonia volatilization. Ano-ano ang gamit natin sa beddings or yung types of bedding materials? Napag-alaman na natin ang risal. Ano ang risal? Ito ay galing sa pagpakiskis natin ng ating bigas. Provide excellent drainage and maintain a mostly dry environment compared to other materials while helping to improve the comfort and living condition for livestock. Ito raw rice hull ay, kumbaga, palaging nagiging tuyo ang ating kulungan. Bakit ang tutulugan? Kasi na-absorb niya at binabagsak niya sa pinakailalim na lupa yung halimbawa umihi, yung ating baboy. Kung halimbawa na siya nagpupo o nagmanure siya, yung waste ay yung tubig ng manure ay maa-absorb ng rice hull at ma-absorb ultimately ng lupang nasa ilalim. Kaya yun parang palaging tuyo. Kaya yung amoy ay bawas. Hindi masyadong sa ating ilong. Ang sunod naman na materials ay yung carbonized rice hull. Ang carbonized rice hull ay ang paggawa ng rice hull na ating sinunog pero hindi sunog na sunog. Kung baga, parang yung nakukopras lang tayo. Sino ba sa inyo ang mayroong koprahan? Ganun lang ang paggawa ng carbonized rice hull. Hindi siya sinusunog. Alam ba? Sa kopra, di ba? Papatayin mo yung yung doon. Yun ang
Parang carbon lang, ano. Hindi siya na sunog kasi pag sunog na magiging abo. Ang tawag natin doon ay sunog o overcooked rice hull. Hindi na siya carbonized. Ano pa? Then, isa pa ay yung sawdust. Diba? Marami sa atin naglalumber. Yan. Ang sawdust ay galing sa nagkikiskisang lumber. Ano po? Ito ay nagagamit din natin sa as bedding at makikita natin malinis din at na-absorb yung moisture. Kaya kung baga tumutulong ito. Yung iba kino-combine. Yung iba naman kung anong available sa area, yun na lang. Halimbawa, instead of rice hull, pwedeng sawdust lang. O pwedeng combination. Pwedeng may require pa. Mamaya po, ibibigay natin yung ratio. Ano po? Kung ano-ano ang pwedeng ratio ng ating mga pag ilalagay na beddings. Yun, coir dust. O, di ba? Yung coir dust naman, galing dun sa mga pag-ano natin ng yung balat nung ating coconut. O, ginigibong coir dust. Yung mga sobra nun, yun. Ang tawag natin ay coir dust. No. Then yung wood shaving. Di ba yung wood shaving, yung halimbawa sa furniture shop. Sinasabing ito ay mas satisfactory bedding para magbigay ng comfort o kaginhawaan sa ating mga baboy. Then, nag-absorb din siya ng ating mga yung manure ng ating mga baboy. Pero sinasabi rin na maging cautious tayo. Kasi may mga lumber o trees na sinasabing toxic. Yun, dapat alam din raw natin yun. Isa sa mga napansin namin na medyo yung Gimelina, di ba? Fast growing siya, pero toxic yung yung dahon. Kaya yung dahon niya, pag halimbawa pumunta sa mga halaman nyo, kailangan alisin nyo yung bago yun ma-decompose. Kaya yung sinasabi, yung sawdust nun ay kailangan hindi natin ilagay dun sa ating babuyan. Ano po? Kaya may mga options naman tayo. Kung hindi tayo sure doon sa wood shaving o sa sawdust, punta tayo doon sa, alam mo, sure mo na ikaw ay hindi yung toxic. Walang toxins, kumbaga. Then, isa pa sa ingredients ay yung soil or your sand. Ito ay kaunti lang kailangan nito, pero ito kasi nag-harbors ng microbial growth. Kumbaga, pre-prevent niya yung organic growth na mag-grow o mabuhay doon sa iyong beddings. Then, kailangan pang salt. Asin. Kaunting asin. Ilalagay natin sa ating beddings. Kung halimbawa naman nagkataon gagawa kayo ng inyong beddings at maraming nag-ani, pwede yung rice straw. Kasi madaling hakutin. Tapos madaling maging compost pile. Then, available sa mga mayroong palayan. Available siya. Pwede rin newspaper. Kaya lang ito, sa experience ko, ang newspaper, madali siyang ma-decompose. Buti kung maraming kang source ng newspaper. Kung konti, i-combine mo na lang siya dun sa mga nauna nating sinabing ingredients. Pwede rin yung iba, halimbawa, corn cobs, corn husk, corn stubbles, cardboard, yung mga cartons, cardboard na kukuha sa mga groceries. Yan, pwede rin sila as bedding materials. Ngayon, ano naman ang dapat nating i-consider? Halimbawa, ikaw ay pipili ng iyong gagawing bedding materials. Siyempre, unang-una nating i-consider ay yung labor. Halimbawa, gusto ko ng sawdust, wala naman kaming malapit, malayo. Kaya, di ba, it will harbor labor cost.
mas magasto. Kaya dapat ang ano natin, yung nang gagamitin nating bedding materials ay i-consider mo una yung labor. Oh. Ano ba siya? Time consuming. Paano ba siya ilagay? Ano ka ba? Oo pa. Paano naman natin siya aalisin? Halimbawa, kaya yun ang i-consider natin, yung labor, saka yung, yung gastusin. Kailang bilhin mo yung bedding na, kung mag-iisipon, ano ba ang napakamura sa lugar natin? Kung gusto mo naman halimbawa, Rizal, kung mahal naman dun sa bibilhan mo, kaya punta ka na lang dun sa medyo libre. Free. Doon tayo. Kaya yun, natin, dalawa na, yung pagpili. Kailangan i-consider labor, expense. Tapos yung paano mo gagamitin yung manure management system. Wood products can create a problem for waste management, especially in the case of composting because of their high carbon to nitrogen ratio. Yeah. Tapos naman kung ano ang type na gagamitin. Dapat yung beddings natin ay yung, paano pa yung, ito bang beddings mo ay pwede dun sa buntis na? Halimbawa, rice lang. Pero sa experience ko, mas madaling i-manage yung rice hull. Saka mas economical kasi dun sa akin mas malapit. Kayo naman, yung sa sawdust o sa wood shaving, ang na-experience naman, madali siyang mabulok. Kung baka, continuously, maglalagay ka ng additional. Kasi mas mabilis siyang mabulok, mas madali siyang magputik doon sa bahay ng iyong babuyan. Ngayon, ano-ano yung 5 bedding characteristics? Ang beddings mo, kailangan komportable, kailangan comfortable ang iyong baboy. Pangalawa, dapat yung moisture content. Ano ba siya? Parang nababasa o matagal bago mabasa? Yun po, moisture ang inaan natin. Kasi sabi nga na pag compare ko na yung sawdust, coco coir at wood shaving, madali siyang mag-absorb ng tubig, and at the same time, mas madali siyang mabulok. Samantala, yung rice hull ay mas matagal-tagal bago mabulok. Yan. Tapos, yung cleanliness. Yun. Ano ba ang pagkalinis? Yung ginamit mong beddings. Alin ba dun ang tatagal na medyo malinis siya? At saka yung, yung hindi ka agad siya na bubulok. Isa yun sa mga consideration. Ano pa? Then yung inert, kailangan yung beddings mo ay hindi ng bakterya. Kung titingnan mo, Saka dapat hindi palatable. Ano sinasabi natin hindi palatable? Dapat hindi masarap kainin ng ating baboy. Kasi halimbawa, linagyan mo ng bedding sa mga corn cob or corn husk na medyo matamis-tamis, baka yung beddings mo, kinakain ng yung baboy, nga makakatipid ka, kaya lang, baka magkaroon naman ng masamang epekto doon sa digestive system ng ating baboy. Diba? Kasi, halimbawa, sinasabi natin yung corn ay high protein legume, ay high protein grass kasi ang corn is considered as a grass. Ano po? May lang naman yan kung hanggang ilang percent ang pwede mong ipakain. Saka ang ating mga leaves ay mayroon din kung
kung ilan lang ang percentage na pwede natin ilagay sa ating feeds. Yan po. Kaya kailangan isa sa mga consideration na paglalagay sa pagpili ng ating beddings ay yung hindi dapat palatable, hindi masarap kainin ng ating baboy. Yun. Then doon naman tayo yung particle size. Ano sinasabi ng particle size? Ang size. Ano po? Kasi minsan, pag sobrang pino ng ating mga beddings ay nagiging dusty. Sa una, nagiging dusty. Pwedeng malanghap yun ng ating baboy at maging cause ng uubuhin siya o parang magkakaasma. Kaya, dapat hindi naman sa pagpili ng ating gagawing beddings, dapat hindi naman siya masyadong pino o dapat na masyadong coarse. Ano po? Then, isa pa yung mga dihiga yung ating baboy. Pag halimbawa masyadong pino, pwedeng mag-i-stick yun sa katawan ng ating baboy. Ano? Then, kung halimbawa, hindi natin na-spray ng IMO, FFJ, or parang yung FPJ, then pwede yun, halimbawa, mayroon yung kaunting mga irritating ingredients, pwede ma-irritate yung ating baboy. Then, magkakaroon ng bacteria. Yan. Paano natin i-manage ang ating beddings? Kailangan, halimbawa, kumuha ka ng mga risal. Bumili ka o humingi, nasa sako yun. Pag hindi mo pagagamitin, kailangan naka-imbak sa lugar na hindi siya mauulanan. Tapos medyo nakaangat para kung in case na umulan, hindi niya ma-absorb yung tubig na nasa ground. Para ma-ensure mo na yung ilalagay mong beddings ay walang mold. Walang masyadong alikabok, saka walang excess moisture. Yung excess moisture kasi, yun ang nababasa sila. Yun, medyo nasusobrahan ang tubig sa ating beddings. Then, naman yung paano natin ilalagay paano natin i-maintain? Ano po? Kailangan yung beddings natin ay, kung maaari, palitan kasi pag hindi pa naman masyadong, nabubulok, dagdagan mo. Frequently, dagdag, para yung bacterial levels, mamatay yung bacteria. Ano po? Ang medyo lugar na palaging medyo nababasa o madaling nabubulok ay doon sa part na kainan. Ano po? Doon sa unahan. Then yung kasi doon masyadong palaging ang ating baboy pag kumakain, medyo may basa-basa, nababasa yung bedding siya sa baba. Yun lang ang pwedeng doon ka palaging magdagdag o magpalit. Ano po? Pangalawa ay yung paglinis. Ano po? Yung although sinasabi natin yung ating organic hog raising ay no bait, hindi na pinapaliguan. Ano po? Hindi na siya walang wallowing pen, pero kung maaari, ang iba, inaalis na rin yung manure. Doon sa dulo, doon nagmamanure ang ating mga baboy. Kailangan linisin din natin yung feeding trough o yung inuman. Kasi although naka-automatic drinker tayo, di ba sa house design, yung inuman ay may nakalagay din tayo dyan na concrete na ginawa para yung excess water ay dyan mapupunta. Kailangan, kung maaari, once a week, linisin yun. Saka yung lagyan ng pakain, lalo na kung hindi siya automatic feeder. Para hindi ma-invite yung parasites saka yung mga langaw, yung flies.
Oh. Tapos isa pa, yung concentration of animals. Kung baga, ilan ang hayop na ilalagay mo. Kung maaari, pag fatteners, dapat hindi lumampas sa 20 sa isang kulungan. Kasi may nakita kong doon sa mga commercial, 20, 40, pero sa ating organic hog farming, mas maganda kung hindi na tayo higit sa 10. Ano po? Para ang ating babuyan o doon sa loob ng kulungan ay hindi sila masyado makontaminate ng manure, moisture, saka bakterya. Kasi pag masyado nang marami sa isang kulungan, ikot ng ikot sila, yung manure nila ay naaapakan na rin nila. Ano po? Saka yung nahahalo na yung kanilang mga beddings, madaling mag-moist. Saka pwedeng mayroon na ng bakterya. Kaya yun, kailangan yung concentration ng animals mo sa isang kulungan ay sapat lang. At hindi dapat tayo magkulang sa 2 square meter per head per animals. Ano po? Mas maganda-ganda pa rin na tumaas ka sa 2. Halimbawa, gawin mong 3 square meter per head. Ang problema lang dun ay syempre mas magastos. Kaya doon lang tayo sa required. O kung baka yung ang iminumungkahi. O, ano po? Doon tayo sa iminumungkahi na 2 square meter. Pag liniitan mo kasi, yun, doon na magkakaroon ng parang contamination kasi yung manure niya, maaapakan, tapos magkakaroon ng moisture, then ma-invite yung mga bakterya. Kaya doon dapat yung may ventilation, yung barn design natin, di ba, east-west direction, yan. Yun ang natin para mabawasan ng pagpasok ng mga environmental pathogens. Ano po? Yan. Kaya, napakahalaga po. Yung iba kasi, parang hindi nila na bibigyan masyadong pansin yung kanilang babuyan, yung housing. Kasi akala nila, ganun lang yun, parang hindi lang maulanan, hindi lang mainitan, pero marami pala ito yung kahalagahan o benefits na may bibigay. No, yung equipment naman, halimbawa, yung equipment mong gagamitin, kung halimbawa may shredding machine ka na, kailangan rin dapat hindi masyadong expensive. Kung pwedeng gumawa ka na lang, ano po. Then, kailangan yung mag-generate niya o magagawa niya ay marami o yung volume ay mataas na gagawin mo lang sa short period of time. Not unless na ikaw ay isa lang ang baboy mo na, mano-mano mo na lang. Hindi ka na magme-mechanize. Pero kung siyempre, ang objective natin ay maging entrepreneur, siyempre, magme-mechanize tayo. Pwedeng bumili na tayo ng ganyan na chopper or shredder. Then, punta na tayo sa pag-prepare ng ating bed preparation. Ang first step, dig up 1 meter deep hole. Ano po? 1 metro pababa ang ating ididig. Pangalawa, sterilize. Sterilize. Ano po? Siyempre, kung halimbawa ginawa mo, may bubong na, paano may sterilize yun? Yun. Na lang tayo ng disinfectant na pwede pang maaring angkop doon sa ating organic hog production. Yung IMO, yun. FPJ, FAA. Then, pangatlong step ay mix several batches. Ang ibig sabihin, per batch, ito ang combination. 8 bags nga. Pwedeng sawdust, pwedeng rice hull, pwedeng coco coir, or combination, 8 bags or 8 sacks, Then, 1 bag soil, 1 bag carbonized rice hull. Then, half kilo salt, yung table salt natin, Yung i-combine mo yun, Yung 8
sa bag na pwedeng lahat lang risal o pwedeng combination ng risal, sawdust or cocoa coir, saka yung isang bag na salt, isang bag na CRH, kalahating kilong asin. Combined lahat, combine. Then, pagka-combine, ilalagay na doon sa 1 meter hole. Na po, yung deep, 1 meter deep. Siyempre kung, halimbawa, ang gagawin mo space, ang gagawin mo ay, ang aalagaan mo ay 5. Di 2 by 5, di ba? 2 square meter per head times 5, di 10. Kaya sa 10 square meter, pero yung deep niya na 1. Oh. Kaya ang magagawin natin ay 2 by 5 by 1. Ano po? Yung volume niya, ganun. Kaya, tandaan po natin, then ilalagay na yung combination. Kung halimbawa, hindi pa puno, another batch, another mixture ng 8 bags na combination of sawdust, risal, or cocoa coir, then 1 bag soil, 1 bag CRH, and half kilo of salt. Yan. Layer the mixture inside the hole. No. Step 4. Step 5, repeat the process until the entire hole is filled up. O, repeat lang ng ganong combination hanggang mapuno. Hanggang siksik na siya. Ano po, pag tinayuan mo, hindi na lulubog. Kung baga napantayan na niya yung 1 meter deep na 2 by 5. Yan. Step 6, mix IMO and molasses with water. 200 ml per liter of water. 200 ml. Yun. I-spray na doon sa sa ating beddings. 1 liter per square meter. Kaya doon sa 2 by 5 na 10 square meter, ilang litro ng solusyon? 10. 10 liters na solusyon. Ibig sabihin, 2 liters na IMO and molasses, imimix mo sa 10 liters na ating tubig. Ibig sabihin, kung i-combine mo yon, magiging, 12 liters. O, sobra na rin yun. Pero, okay lang naman, kahit medyo sobra. Ang ay ideal ay 1 liter per square meter. Ano po? Ating tandaan na ating isprehan ng 1 liter per square meter. Kaya sa 10 square meter ay 10 liters. O, hindi nga mauubos yung isang knapsack sprayer mo. Kasi ang 1 knapsack sprayer load is 16 liters. Hindi yun mauubos sa iyong 16 sa 10 square meter. Kaya halimbawa, na combine mo is naging 12 liters kasi 2 liters na yung IMO plus 10 liters tubig maging 12. Yung iba, pwede naman yung i-spray dun sa walling, pwede sa roofing, then sa loob ng mga pwede yun. Ano po? Yung 1 liter per square meter ay dun sa beddings. Ano po? Ating tandaan, yun. Kasi ito ay napakahalaga. Mababawasan talaga yung pagkakasakit ng iyong baboy. Then, ilagay mo na. After that, ready na. Ilagay yung ating baboy o mga piglets. Kasi wala naman yung masamang amoy. Kahit makain nila, mainom nila yung IMO, ay wala naman pong masama. Ano po? Ano raw yung kahalagan pala? Yung CRH. Yung CRH, parang siya, yung moisture absorbent. Ano po? Nag-a-absorb siya ng good microbes for long-term stability, health, and odor control. Ano po? Nababawasan niya ang foul odor. Yung salt naman, role? Ito ay nagpo-provide ng trace minerals. Salt provide biodiversity of microorganisms and will be eaten by the animals. Pwedeng makain. Ano po? Yan. Then, pumunta na tayo dun sa pagpapakain ng ating baboy. Ano po? Feeds and feeding management.
Ano raw ang sinasabi nating feeds? Ang sinasabi ng organic feeds ay nagbibigay ng iba't ibang sustansya para sa essential na pag-maintain ng pig, pagpalaki, tapos yung sa health niya, saka yung vitality para ma-meet niya yung physiological and behavioral needs of the pigs. Ano po? Itong organic feeds ay kasama na yun dun sa yung natawag nating raw feeds or fresh or dried fodder. Sa araw-araw nilang kakainin. Ano-ano ito? Di ba mamaya yung ay napag-usapan natin yung trichantera na commonly known as Madre de Agua, mulberry, indigofera, flementia, Madre de Cacao, ipil-ipil. Yan, mga fodder trees na pwedeng ipakain sa ating baboy. Ano ang sinasabi ng ating feeds? Kailangan ang feeds natin ay dapat maano natin na yun talaga ay organic. Kung baga, walang mga pesticide yung ginamit. Kung baga, alam mo, kaya mas maganda bago ka mag-alaga ng hayop, magtanim na. Magtanim na tayo ng ating mga pwedeng idagdag. Aside from those na shrubs or trees, pwede pa tayong magtanim ng plants. Ano yun? Yung kangkong. Yan, pwede yun. Yung yung halimbawa, nagtanim pa ng pichay, sobra naman, yung scrap, yung linilinis, pwede mo ipakain. Kaya kailangan, ang produce mo na ipapakain sa organic feeds ay alam mo na organically grown din, na walang mga pestisidyo. Ang pig diets also, yung kakainin ng ating baboy, kailangan may feed medication, yun sa IMO. May growth promoters. Ano yung mga growth promoters? Yung FPJ, FAA, FFJ, lactation promoters, yung ng gatas, malunggay, yan. Synthetic appetite, enhancers, then sa animal byproducts. Ano-anong klase ng feeds? Ano ba to? May sinasabing mass. Ang mass feeds ay yung, kumbaga, yung hindi siya na-pelletize. Ang tawag natin doon ay mass. Usually, ang mass feed ay ginagamit for wet feeding. Pangalawang form ng feeds ay pellets. Ang pellets naman ay dumadaan pa ulit ito sa machine. Kaya may add-on cost. Kung titingnan nyo, kung halimbawa bumibili kayo ng commercial feeds, di ba yung mass feed ay mas mura. Kasi yung pag-pelletize ay magkikost pa ng 30% ng production cost ng ating commercial feeds. Yan. Pero ito, ang pellets ay ginagamit for dry feeding. Then, raffiges. Pag sinabi natin raffiges, yung mga dahon, yan, napag-usapan natin, yung mga dahon-dahon na yun, na high protein legumes, yun. Silage, yung fermented, yung silage, and yung forages. Ano yung mga feed nutrients and percentages na ating makukuha? Carbohydrates, proteins, lipids, vitamins, and minerals. Sa paggawa ng feeds o sa pagbili ng feeds, ang napakahalagang dapat tingnan natin ay yung protein content. Halimbawa, ang protein content ng starter ay 35% crude protein. Then, yung grower ay 25%. Yung finisher ay 18%. Kasi, habang tumataas yung ating baboy, kung baga lumalaki, nagkakaedad,
mas kaunti na, kasi kung baga na attain na yung full growth performance niya, kaya bumababa na rin yung protein requirements, lalong-lalo na halimbawa sa finisher, papaanuhin mo na lang yung muscle, yun, para maging firm na lang siya, yun. Yung carbohydrates, ano po? Ano ang mga source ng, ito ay source of energy. Saka parang source of fuel, yung parang, ano siya doon sa, para gumalaw-galaw siya. Example ng carbohydrates ay rice and corn bran. No, rice bran and corn bran. Hindi po rice na, kaya kain natin, yung rice bran and corn bran. Yan. Ito naman sinasabi nating lipids. Ito ay yung sinasabi mga dissolved vitamin A, D, K, and E. Ang sample ng source ito ay yung copramil. Yung copramil ay source ng lipids saka yung fats. And another is yung protein. Ano ang mga protein source? Ang protein ay responsible for growth and weight. Kasi pag kulang ang protein ng ating hayop, ay pwedeng mag-result yun sa stunted growth. Kung baga hindi lumalaki ang ating baboy. O kung ano pa man na hayop, kaya yan. Ano ang mga sources ng protein? Fish meal, yan. Soybean, duckweeds, yun. Yung mga raffidias natin, tricantera, mulberry, indigofera, flamingia, yan. Madrid, cacao, ipil-ipil yan. Source of protein. Then yung minerals. Yung minerals naman, yung lime, CRH, yan, saka yung salt. Kasi doon sa, mamaya yung natin, yung combination ng ating feeds ay meron kaunting CRH. Parang, yun siya, deodorizer, Then yung vitamins. Yung vitamins ay para ma-maintain yung health and improve the immune system of animals. Ito, kaunti lang ang kailangan natin. Kaya yung ano-ano ang sources sa ating feeds. Feed ration. Ano ang kailangan natin? Yung fish amino acid saka fermented plant juice. Kasi yung yun. Ano ang types of feeds? Napag-usapan na nga natin na types of feeds, starter, grower, finisher, saka yung, breeder or lactation pag nagpapadede. Dadako na tayo sa pag-formulate, paano yung pag-compute ng ating pakain, saka paano siya gagawin. Halimbawa, gagawa tayo ng starter feed na 100 kilograms. Ang niya is protein is 35%. Kaya, dapat kung halimbawa, i-combine mo, gagawa tayong combination, carbohydrates, 50%, protein, 35%, fats, 8, or your lipids, vitamins, 2, minerals, 5. Anong sample nito? Halimbawa, yung carbohydrates na 50 is rice bran, of course, 50 kilograms. Yung protein, halimbawa, ginamit natin combination of soya and fish meal, 35 kilograms. Yung fats naman, copramil or copramid, 8 kilograms. Yung vitamins, yung FFA, FFJ, and FAAS, 2 liters sa 100 kilograms. Yung minerals, so 5% salt and CRH. 5 kilograms. Yung salt naman is 1.5, kaya halimbawa sa 1.5 kilograms yung salt, 3.5 yung CRH. Nakuha nyo. Yun ang starter feeds. Rice bran and corn bran, pwedeng combination, 50 kilos,
o pwedeng kung alin lang doon ang present o nasa inyo. Yung soya saka fish meal combination 35 kilos, copra meal or meat is 8 kilos, FAA, FJ and FPJ ay 2 liters. Ito naman ay combination or single. Halimbawa, mayroon ka lang na natira mo ng FAA, yun na muna ang gamitin mo. Pero kung mas maganda, present yung tatlo. Saka yung CR8, saka salt. Ano pa? Yan. Imimix natin siya. Ano? Pag mix naman ito, ay kukuha ko, unang-una ay magkikilo ka ng mga kailangan. Yun. Then, mix all liquid ingredients. Yung liquid ingredients, kukuha ka yung maliliit naman na ingredients, ang ihalo mo doon para matunaw. Then, doon sa mas malaking ingredients, halimbawa yung rice bran or corn bran, kukuha ka ng mga ilang kilo, then imimix mo yung na-mix mo na nasa maliit na amount or quantity. Before mo naman siya ihalo doon sa napakarami. Yan po. Para ang tawag natin ay maging homogeneous. O kung baga, ang ating nagawang formula ay talagang thoroughly na mix. Kaya yung tinatawag ng homogeneous mixture. Kasi nahalong maigi. Not unlike kung kaagad-agad yung mga small ingredients, ihahalo mo dun sa maraming volume. Po. Ngayon, yung starter feeds na yun ay ibinibigay sa biik na hanggang 18 kilograms. 700 grams ang daily feed intake. Kaya halimbawa may 5 times 7, 3.5 kilos ibibigay mo. No. Yung 3.5 kilos, pwedeng hatiin mo. 1.75 kilos sa umaga, 1.75 kilos sa hapon. Yan. Na yung mga vegetable snacks, yun, sa tanghali. Yun ang ibigay mo. Sa Grover Feeds naman, tapos na po tayo sa starter, sa Grover Feeds naman, pwedeng taasan mo na yung rice bran or corn bran hanggang 60% or hanggang 60 kilograms. Yung sa protein naman, soya and fish meal, kasi mahal to, pwede rin na 25 kilograms. Ano po? Then sa fats or lipids, yung copra, saka copra meal, or copra meat, yung hindi pa na-process, naalisan ng oil, 8 kilograms. Yung vitamins na FAA, FPJ ay 2 liters. Yung salt sa CR8 ay 5 kilograms. Ano pa? The same ang mixture natin kung paano gawin, paano niya pag i-combine natin. Yan. Yung maliit na ingredients, liquid over maliliit na solid, then kukuha ng dun sa maraming ingredients ang volume, mimix din bago thoroughly mix. Ano po? Yung Grover naman, kung yung baboy ay 18 kilograms hanggang 50 kilograms, na usually nag-age siya ng 110 days. Diba? 1.5 kilogram daily feed intake kada isa. Diba? Sa starter, 700 grams per pig per day. Dito naman pag grower na ay 1.5 kilo per head per day. Kaya kung sa 5, ang kailangan mong ipakain ay 7.5. 7.5 divided by 2, ibig sabihin 3.75 kilograms feeds umaga, 3.75 kilograms feeds naman sa hapon. Then yung snack niya ay 2 times na. May morning, saka may afternoon. Alam mo niya na snack time. Yan. Ang sa Finisher Feeds ay the same pa rin naman yung rice bran. Parehas na lang. Saka yung corn na 60%. Excuse me. 60%.
Yung soya and fish meal bumaba na 18%. Yung copra, yung fats niya, tataasan natin, naging 15 kilograms na yung copra meal. Then yung pares pa rin yung FEA, the source of vitamins, saka yung source of minerals, the salt and carbonized rice hull is also 5 kilograms. I-take into account na ang bumaba, ang protein natin ay binaba na natin. Kasi yung protein ay mataas yung presyo. Di ba yung soya saka yung fish meal ay medyo mataas ang presyo? Kaya, pag binabaan mo, idadagdag mo yung number of kilograms dun sa copra meal. Kaya, wala rin kasi tayong, halimbawa, mag-compute kayo, tanungin nyo muna sa market, magkakano ba ang rice bran, magkano ang fish meal, soybean, copra meal, kasi yung FAA, FPG ay gagawin lang natin. Tapos yung salt naman ay mura lang naman yun. Tsaka yung CRH ay ginawa rin natin. Then, after i-compute, then divided by 100, makukuha mo na yung how much per kilo yung ating feeds. Ano po? Yan. Yun ang sabi ko, di ba napag-usapan natin kanina na yung pag-mix nun ay liquid. Dadagdagan mo ng mga smaller quantity nung malilit na amount ng ating feed ingredients, then bago tayo pupunta dun sa malalaki. Then, haluin maigi. Yun kasi ang natin para makuha yung homogeneous mixture. Ano po? Yan. Sa finisher feeds naman, pag dumating na siya sa 51 kilos pataas, hanggang ibenta, ay tinatawag na natin itong ay finisher ration. Kung halimbawa naman, gagawin mong inahin, pwede na rin doon mag-start yung papakainin mo siya ng breeder. Ano po? Ang kinakain niya is 2.5 to 3 kilograms daily. Kung halimbawa, kunin mo yung 2.5, 2.5, ilan yung 10? Di, 12.5. Ay, sa liba pala, excuse me, 2.5 times 5, kasi yung sample natin ay 5. 2.5 by 5, 12.5 kilograms. Ibig sabihin, 6.25 kilograms na feeds in the morning and 6.25 kilograms in the afternoon. Then yung snacks naman niya ay unlimited hanggang gusto na niya. Kasi forages naman yun. Saka papunta na siya doon sa finishing. Kumbaga, na-attain na niya yung peak ng growth potential. Then, punta tayo sa fermentation of hog feeds. Anong kahalagahan o benefits na makukuha natin sa pag-ferment? Una, na-preserve yung raw materials. Then, nababawasan yung toxins, yung detoxification. Another is, na-improve yung digestibility. Ano po? Kung baga, pag ferment mo, parang na siya, kumbaga partially parang naluluto, pero actually hindi mo linuto. Ang age of fermentation lang. Yan. Then, nutritional value of raw materials goes up. Yun. Isa yun sa mga benefits ng fermentation. Paggawa tayo ng IMO, pag mag-ferment tayo, di ba? Sa fermentation, ito ang mga steps. Una, kukuha tayo ng IMO. 400 ml na IMO, 200 ml na molasses, and 20 liters na tubig na mayroong 2 liters na sa 20 liters na tubig, para hindi kayo malito, 20 liters na tubig, lalagyan nyo yun ng 2 liters na combination ng FAA, FPJ, or FFJ,
or pwedeng kung alin lang doon ang nandiyan na sa inyo. After combination, after the solution, i-dilute mo na naman ulit siya. Dadagdagan mo ng 200 ml na molasses and 400 ml na mix, IMO. Oh, yun. Pag step 2, mix all the solid ingredients and liquid solution para yung moisture content niya is 30 to 40%. Oh. After nyan, minix mo na. Oh. Ilalagay mo sa lalagyan na kailangan sealed para walang kaya ang natin ay ferment anaerobically. Kung baga, wala siyang hangin. Oh, no air for 2 weeks. 2 weeks nyo if ferment. Then, pag binuksan mo after 2 weeks, yung ferment mo, ang smell niya ay mabango. With a sweet, sour smell. Mabango na, parang matamis-tamis na, maasim-asim. Yun ang amoy ng ating fermented feeds. Yun, ready na yun for sa ating pagkain. Ngayon naman ay silage preparation or tinatawag natin dun sa Japanese na livestock kimchi. Ang ratio is 5:1. Ang step 1, chop or shred vegetables with power plants. Yung chopper. Pangalawa, mix molasses and IMO. 5 parts vegetable forage scraps, 1 part molasses or brown sugar, 60 ml IMAS. Yan. Step 3, ferment for 3 days, anaerobic. Yan, anaerobic. Yan. Tapos, pwede mo nang ipakain. Yung forage, dumako na tayo sa forage scraps. Yan, duckweed. Asola. Rensoni. At itong mga na-discuss natin ay pwede mo ipakain din ito sa ating ibang hayop tulad ng manok, itik, pato, ay kung ano pa man, Tapos yung pati sa goats, pwede yan. Insone, Flementia, Tricanthera or Madre de Agua, Indigofera, Napier grass or yung sabi natin pakchong. Yan. Water hyacinth. Doon nakukuha natin sa mga swamp or sa mga tubigan. And then silage materials. Grasses, kangkong, alugbate, litos, cabbage, colitis, cassava leaves, water lily, malunggay. Marami nito sa ating mga paligid. Kaya sabi ko nga, una ay magtanim muna. Bago gumawa ng housing, magtanim na ng ating mga forages. Kailan pa rin magtanim tayo nitong mga anthelmintics o yung pang deworm. Natural dewormer. Ito pa, Flementia. Betel nut, yung ginanganga. Papaya leaves. Jackfruit leaves. Mango leaves. Kakawati leaves. Then yung makabuhay. Itong makabuhay ay hindi masyadong, hindi mo masyadong mahahanap dito sa paligid natin. Pero yung betel nut, papaya leaves, jackfruit leaves, mango leaves, and kakawati leaves ay abundant. Nung Flementia naman, kailangan magtanim ka rin. Kasi kaunti pa rin ang nagtatanim nito. Lalo na't kung hindi naman sila nagro-ruminants. Kasi ang usual nagtatanim ng mga Flementia, Indigofera ay yung may ruminants. Sa maintenance, yung drinking water. Mix the drinking water with IMO, labs, FAA, FJ, OHN, and FPJ. Dilution rate is 10 ml per liter of water. Ang pag dinilute mo ang IMO, combination ng IMO, labs, FAA, FFJ, OHN, ito ay magsisilbing probiotic
Ano ba yung probiotic? Ang probiotic ay nag-i-enhance ng digestion. Napapabilis o nadadagan paano ma-digest. Oh. Enhance the digestive and immune system. Then, odor control. Then, paano natin if-face from commercial feeds kaya yung tinatawag natin, inorganic to organic. Inorganic to organic. Yan. Paano natin ang facing? Sa week 1, pagkuha mo ng yung baboy, ang commercial, pag 30 to 45 days old na yung baboy, ang mo ay 75% crude commercial feed, 25% ang fermented feeds. Pag week 2, 50-50 na siya. 50% commercial feeds, 50% fermented feeds. Pag week 3, mas marami na yung fermented feeds. Yung commercial feeds natin ay magiging 25% na lang, then 75% yung fermented feeds. Sa week 4, lahat na siya, 90% na lang yung 90% naman yung fermented feeds, then magdadagdag ka na ng 10% silage, wala nang commercial feeds. Ano po? Wala nang commercial feeds. Kung baga, yung fermented feeds plus yung silage na forages yun. Ano po? Siguro pag nag face-to-face, ituturo na yung actual na paggawa nitong silage. Ano po? Saka yung pag-ferment ng ating mga pakain. Malaga po yun na ating tatandaan. Then sa grower feeds naman, onwards yun, 80% fermented feeds and 20% silage. Yan. And week 6 onwards, yan, 70% fermented feeds and 30% silage. Sa parang ito ay mababawasan yung cost of production mo sa feeds na pwedeng umabot ng 30 to 40%. Ano pa? Then sa finisher feeds, na siya hati? 50% fermented feeds and 50% silage. Siyempre, paano natin pagpakain? Yun. Depende sa iyo kung uubusin mo lang yan sa umaga o yun, hahatiin mo. Diba? Umaga at hapon. Depende kasi yun sa availability din ng mga nag-aalaga. Pag naman dito, dadako tayo, paano natin din, napag-usapan na natin yung pabahay, yung ating pagpakain. Punta naman tayo dun sa paano maging healthy o kumbaga maiwasan na magkasakit ang ating baboy. Siyempre, unang-una, paano makikita na healthy ang iyong baboy? Siyempre, active siya. Alive, lively. Ang smooth hair, tapos yung coat niya, bright eyes, and moist snout. Hindi naman yung may sipon, parang moist lang siya. Tapos may good appetite. And nakikipaglaro, kumbaga, sa mga, kasamaan, saka nakikiagawan, kumbaga, sa pagkain. Then, yung makikita mo naman yung manure niya is normally dapat moist. Hindi masyadong, kung hindi siya constipated, o hindi naman siya, kumbaga, malambot. Then, lang siya sa isang lugar. Kung saan kasi sila nagtatae o nagbibigay ng manure, doon na yan, nasasanay na siya. Then, the skin is normally reddish, smooth, and free from red spots or other disease. Tapos yung breathing niya ay regular and with shallow respiration. Yan. Paano naman yung unhealthy? Siyempre, yung unhealthy, yung yung opposite. Then, makikita mo, pag ang isang baboy ay may sakit, ay palagi siyang nakalayo sa grupo. Then, parang ayaw niyang, mahina yung response niya kahit binibigyan mo ng pagkain. Then, parang, siya, pale.
depressed, mahina, walang appetite. Tapos palagi nakahiga. Yan ang mga characteristics ng unhealthy hogs. Then pag inano mo, mataas yung temperatura. Tapos yung manure niya is either constipated or watery. Pwedeng may mucus or may blood. Then ihi siya ng ihi. Then scattered feces. Tapos yung ano niya, yung eyes ay parang may sore eyes, droopy heads, ears, and tail. Tapos yung matamlay, nakikita mo naman kung ano ang matamlay siya. Ano po? Yan. Paano mo siya i-manage? Paano mo prevent ang mga occurrence ng diseases? Una, yung practice sanitation. Di ba? Unang-una talaga yung sanitation. Kailang palaging malinis at all times. Although sabi nga natin, no bait. Hindi natin siya pinapaliguan. Pero yung pen, saka yung ano niya, di ba, yung feeding troughs, saka yung inuman, kailang lilinisin mo yon, saka yung ibang equipment at least once a week. Clean and disinfect equipment after its use. Limbawa, gumamit ka ng sprayer, linisin mo yung sprayer mo kasi baka nagamit mo sa iba. Then, pangalawa, paano mo prevent yung spread ng disease ay isolation of sick animals. I-separate mo yung may sakit o na medyo matamlay, alisin ka agad. Mas maganda nga, mayroon din tayong isolation pen. Then, doon mo siya ikukulong. Halimbawa, magbibigay ka ng gamot. Unahin mong bigyan ng gamot yung walang sakit. Ulihin mong bigyan ng gamot yung may sakit. Ano po? Rule of thumb yun. Ano po? Na kailangan sa pagbibigay ng ating medication, doon muna sa mga healthy animals bago yung may sakit na hayop. Then, yung paano mo i-dispose yung dead animals kasi hindi naman maiwasan kung minsan nagkakaroon ng mortality. Kailangan, lalong-lalo na kung wala tayong malapit na veterinaryo, hindi malaman kung anong sakit yun, agad-agad ibaon o sunugin ang ating namatay para yung baboy ay yung natin yung aso, hindi yun kainin. Then, isa pang pag-prevent ng disease ay immunization. Ang vaccination ay hindi hindi pinagbabawal sa organic agriculture. Vaccination is tolerated. Yan sa ating organic agriculture. Kaya halimbawa yung hog cholera or yung supplement na iron, pwede yun. Then another, pinakamahalaga rin sa ating, para ma-assure tayo na magiging healthy ang ating hayop ay pakainin ng magandang nutrition, good nutrition. Kailangang bigyan mo siya ng natatama o naayon sa kanyang edad, saka ang tamang pagkain. Halimbawa, starter pa lang siya, yung nasa edad pa lang siyang 18 to 19 to 20 and 5 nga halimbawa na kilograms, kailang ipakain mo yung yung sa starter feeds din. Hindi yung papakain mo na siya ng grower or finisher. Kasi yung stomach niya ay hindi pa rin yun adapted sa masyadong rough na pagkain. Saka, kailangan ang tubig ay palaging nandyan. Siguro po, ako ay nagpapasalamat sa pakikinig nyo at sana marami kayong nakuhang impormasyon na magagamit nyo sa inyong paglilibot sa mga farmers at para kayo ay maging competent sa darating na panahon. Maraming salamat po sa pakikinig. Ayan. Okay, so maraming salamat Ma'am Tess ng OPAG Kamsur sa pagtalakay regarding sa Racing Organic Hog. Ayan, mga farmer enrollees, marami na naman dagdag kaalaman ang ating nakuha. Bukas ay pagpapatuloy natin ang talakayan sa bagong paksang na naman na ating bubuksan, ang Racing Organic Chicken. Okay. So, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DAPLGU ng Cam Norte
OPAG at ang 12 LGUs ng Camarines Norte. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IS dito po sa aming opisina, si Ma'am Prime, at nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan, at syempre si Miss Joy din, okay, ang ating admin staff ng IS. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas, araw ng Sabado, 9 to 10 ng umaga po tayo ha, same station pa rin. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and stay healthy. Okay? Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Diyos mabalos po.